So, what's up mga dude? Good morning! So, what's up mga dude? Good morning! And ang topic natin ngayon is unboxing. Mag-unbox tayo ngayon ng isang item galing from Klean Kanteen. Pero right now, hindi ako yung mag-unbox, yung wife ko. So, please support our channel. Sa mga videos na ina-upload namin, sana panoorin nyo and you can also drop some comments sa mga videos or any suggestions para ma-improve din tong channel na to. Alright? So, balik tayo sa topic natin. So, bigyan ko lang kayo ng konting idea about sa i-unbox natin. Okay? Isa siyang TKWide 64oz na insulated bottle. Okay? In short, thermos. Joke lang. So, hindi siya totally thermos pero ginawa lang namin siyang thermos. Na-maximize niya kasi yung heat temperature sa loob niya. So also pati pwede mo rin siyang lagyan ng mga cold water and also ice. So mama-maximize niya yung lamig niya sa loob. So aabot siya ng 1 day. So more than 1 day pa talaga. So minsan umaabot din ng 3 days. Okay? So let's proceed. Hi everyone! This video is unboxing of Klean Kanteen TKWide 64oz Insulated bottle. Yan. Talagay siya sa paper bag. Dahil walang tumatagal na thermos sa amin. Yung mga classic na thermos, laging nasisira. Kaya I decided to buy na ng pangmatagalan, yung pangmalakasan. Pwedeng indoor, pwedeng outdoor. Yan. In-order ko siya online sa FB through Viber. Kasi nagkaroon sila ng 150 off. Sayang naman, kaya in-order na ako. Yan. Ito, nakalagay siya sa paper bag. Open na natin. Meron siyang bubble wrap. Iwas dent at saka damage. Kasi feedback sa kanila yan kapag merong mga chismis, ganyan, issue yan. Tanggalin natin yung bubble pack. Yan. Sira. Nakalagay dito. Naka-indicate wide loop cup. Saka cafe cup. So, wide loop cup ang nakalagay. Open natin. Plastic. Laki-laki din siya. Kasi 64oz, equivalent to 1,900 ml. Almost 2 liters na din. Ay, ingat. Yan. Kita-kita. Yan ang 64oz. 1,900 ml. Vacuum insulated. Open natin. Ito daw yung wide loop cup. Sabi ay pang-increase ng thermal performance compared to other cup. Pwede kasi siyang pagpalit-palitin ng cup. Yan, sample. Tapos, tingnan mo yung loob niya. Merong manual sa loob. Tapos ang ganda ng mouth niya. Sobrang laki niya. Pwede natin yung manual. Kasi yung kamay ko. Yan. Since kasya naman ng kamay, pwede hugasan. Hindi na kailangan ng brush. Diba? Yan. Ito yung manual. Manual na nakalagay ay care and use. Klean Kanteen. Bale, ito ay color black, shale black. May dalawang colors to.
isang stainless steel at saka shell block. Mas bet ko yung block kasi mas maganda para sa akin. Ayan. Si manual. Iba-ibang language. May English, may Espanyol. Care and use. Tapos, cafe cup 2.0 disassembly. Since hindi naman to cafe cup, hindi natin kailangang i-disassemble. Ayan. Yung iba-ibang language. Ito yung steps paano daw i-disassemble yung cafe cup. Pero ito ay loop cup. No need to disassemble. Ayan. Sabi, itong 64 ounce daw ay can stores 38 hours hot, then 135 hours cold. So, yan. Pero, ito ay pwedeng palitan ng cup. Meron ako ditong sample ng cafe cup. Ito. Pero hindi siya kasali dito. Yan. Try natin ilagay. Yan. Swak siya. Ito ang kinaganda ng TKWide. Meron silang narrow mouth na Klean Kanteen eh. Kaso, tingin ko mahirap kasing linisan kaya mas ito ang pinili kong bilhin. Tapos, additional na rin, bumili na rin ako ng silicone boot sa Shopee para maingatan. Siyempre, para tumagal, kailangan ingatan. Ito yung sample. Yan. Dumi. Kaso, nga lang, yan. Medyo maluwag. Tatanggal. Gawa ko na lang ng paraan. Nalagyan ko na lang siya ng goma. Na block para mas maganda. Ayun. Lagyan natin ng tubig na mainit tsaka malamig kung okay siya. Pero okay to. I believe. Yan lang. Bye! Tingin dito. Sa akin ka tumingin. 1, 2, 3, go. Drink your water, bitch. Drink your water, bitch. Ra, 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 ra.